Okay, for the last part of our question, so i-consider naman yung ating seismic design for shear parallel to the long dimension. Okay, so punta na tayo sa pinakababa. Ito yung solution natin. So yung sagot natin from the last is 70 ang gagamitin natin for kung sa mga magbo-board siguro 70.18 ang nilagay. Para sa mga sa construction naman 70 ang gagamitin ninyo. Okay? Then the last part ang i-consider naman natin is itong part na ito. Is yung direction na yan. Okay, so almost the same formula yung gagamitin natin. O nga pala, yung ating, syempre dun, babalik tayo dito sa unang part ulit. Dito sa section 753 natin. So, 1/4 of the, kung tutusin, parehas lang yan. Parehas lang ito, doon sa previous video, yun yung sinasabi ko, parehas lang. Dito lang magkakatalo sa SO. Okay? Diyan lang magkakatalo sa SO natin. Okay. So, yun na agad hanapin natin SO natin. So, ibig sabihin ko, yung S1 kanina ito, kakopy natin yan, ikakopy din natin itong 168 na yan. Okay. So, mamaya pa pala natin magagamit itong formula na ito. Pero, walang problema. So, SO is equal to 100 plus 350 less HX divided by 3. Okay, so para maiwasan na natin na mag-compute ng maraming HX, yun nga, hanapin natin HX na kung saan siya yung magbibigay ng maliit na value ng SO. Which is yun nga, nalaman natin through observation from the previous video na dapat pala ang kunin natin is yung pinakamalaking HX. So dito sa figure natin na ito, yung pinakamalaking HX is itong, yung HX, ulitin ko, the center spacing ng ating ties or hoops. So, ito na rin i-consider natin at sila yung pinakamalayo sa isa't isa. Okay. So, let's compute for that. HX is equal to, so, ang gawin natin is, kunin muna natin yung parang, yung kanina, di ba, inanon natin yung center to center spacing ng main bars natin. So, meron tayong 500 less dalawang spacing which is 40 times 2, then dalawang rebar din natin which is 12 times 2. Then magle-less lang tayo ng isang rebar natin which is, then i-divide natin yan kung ilang spaces. So meron tayong space na dalawa. Then saka na tayo mag-add ng bars natin. So kalahati pero dalawang beses din natin gagamitin. So meron tayong 28, kalahati ulit ng 12, then dalawang beses natin gagamitin. Meron tayong 12. So therefore, HS is equal to, meron tayong 224 mm. So therefore, mm. SO, meron tayong 100 plus 350 less 224 over 3. So therefore, meron tayong 142. Okay, so sulat natin 142. Okay, so sa tatlo, meron tayong 125, ano na yung isa? 168. So double check na lang natin. 168, okay. So sa tatlong yon, ang pipiliin nating S is the 125 kasi siya pa rin yung pinakamaliit. Okay. Pero babalik na tayo sa pangatlong provision na ito yung gagamitin na natin. Okay, so i-copy na lang natin ito para doon na tayo mag-solution. Doon na tayo mag-solution sa baba. Okay, so yan. Ito na yung ating gagamitin. So, yung ash na gagamitin natin, dahil ang kino-consider nating direction is in this direction, ito naman ang gagamitin natin. Okay? So, yun yung pinagkaiba nung kapag ibang direction yung kino-consider nyo. Okay? Yung ASH natin will yung parallel na mga rebar doon sa direction ng consideration natin. Okay? So, meron tayong okay, so
tatlong 12 squared over 4 over S, yan yung hinahanap natin. Then yung ating BC. So, balik tayo doon. Yung BC natin, ulitin ko, is the out-to-out dimension ng ating rebars. So, ito yung BC na kukunin naman natin dito. Okay? So, it's just simply 500 less dalawang concrete cover. So, meron tayong 500 less dalawang concrete cover. O nga pala, yung BC is the perpendicular dimension naman. Ang gagawin, tandaan nyo yun na perpendicular dimension. So, i-compare natin sa una, 0.3. Ito, halos walang nagbago dito. Lahat ng known values natin dito, parang doon din sa nauna. So, meron tayong 500 times 700 divided by 620 times 420 less 1. Then, meron tayong 28 over 278. Ngayon, solving for S, meron tayong 77. 77. Wait. So, naiba yung kulay ko. So, meron tayong 77.70 mm. Okay. So, kailangan pa ba natin i-check sa 0. Nandito na pala. 0.09. Syempre, ganun na dapat tayong mga engineer. So dapat i-check nyo pa rin kahit alam nyo naman na ang lalabas is yung mas maliit na value. So, pwede natin sabing 77 na solve. Pero, kailangan pa rin natin mag-solve. Okay? So, copy lang natin ito. So, equal siya sa 0.0928 over 278. So, solving for S, meron tayong S na 89.12. Okay. So, pero syempre, dun sa tatlong na-solve natin, 125, 77, and 89, yung spacing na sagot natin is 77.7. Sa board exam, siguro yan ang sagot. Or, pag sa construction naman, i-round nyo dun sa pinaka, maliit na kayang sukatin. Okay. Ngayon, generally, dahil pass board exam ito, bawat situation, may kanya-kanyang sagot. Pero sa construction, hindi pwedeng paiba-iba yung sa direction na to, ganito yung spacing, pag ganito yung case, hindi. So, kailangan nyo mamili doon sa tatlong cases na yan. Kung sino ang i-implement sa construction site natin. Okay, so tatandaan nyo, yung pinakamaliit ang kukunin natin. So, dito sa ating mga nakuha, yung pinakamaliit is itong 70. Okay? Itong 70 ang pinakamaliit. So, dun sa una, dun sa size, pag VU lang yung kino-consider, meron tayong 167. Sa pangalawa, nandito lumabas yung 70. Sa pangatlo, dito lumabas yung 77, which is mas pa rin. So, for construction purposes, ilalagay nyo sa plano o yung dapat sundin ninyo is yung 70 mm. Center to center spacing ng natin. Okay? So, yan yung sagot kapag nasa construction tayo. Pero pag board, syempre, paiba-iba yan. Okay? So, hanggang dito na lang itong So, thank you for listening.